Trenden Labador pinaaatres na si Rose Martan sa pagtakbo sa Maynila. Trenden Labador at Rose Martan. Hindi mo alam ang pinapasok mo, hindi internet ang politika. Mag-backout ka na lang para matahimik na ang Pilipinas. Iyan ang payo ng motivational speaker na si Renden Labador sa kaibigan niyang content creator at negosyanteng si Rose Martan pamulaklakan sa pagtakbo nito sa darating na 2025 elections. Isa si Rosemar sa mga social media influencers na naghain ng kandidatura sa unang araw palang ng filing of Certificate of Candidacy, para sa magaganap na midterm elections next year. Tatakbo siyang konsehal ng 1st District ng Maynila. Aniya, may isang individual daw na nag sa kanya kaya nagdesisyon siyang kumandidato. Wala raw talaga siyang balak tumakbo pero may mga nagtulak at nagkumbinsi sa kanya na subukan na rin ang public service. Sa totoo lang, tulad ng lagi kong sinasabi, wala naman po akong balak tumakbo dahil dagdag sakit sa ulo, dagdag obligasyon, dagdag responsibilidad. Pero kasi may nagpush po sa akin na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao, kasi kailangan nila ng tunay na pagbabago, pahayag ni Rosemar. Sa kanyang Facebook account, nag-share si Renden ng mahabang post tungkol sa pagtakbo ni Rosemar. Narito ang kabuuan ng mensahe ni Rendan. Pinuntahan ko personal si Rosemar para kausapin mabuti. Pinayuhan ko na mag-back na lang at palalabasin na lang na nagbago na ang isip para ito sa ikabubuti niya at pamilya. Payong kuya at kapwa influencer na nagmamalasakit. Kayong mga content creator hindi porket sumikat o nakilala lang kayo ay parang entitled na kayong magsilbi sa bayan, hindi po ganyan. Mali pong pananaw yan. Kailangan po ito ng seryosong commitment at totoong pagmamahal sa bayan, hindi lang content-content ito. Huwag ninyong gawing content ang Pilipinas, Madami namang natutulungan si Rosemar kahit walang kamera tumutulong yan, saksi ako doon. Kaya masasabi ko lang, hindi na niya kailangang pumasok pa sa politika para lang tumulong ulit. Nakwento niya na may offers kanya ang PBAPARTYLIST na second seat at pinag-iisipan niyang mabuti ngayon. Sabi ko kung talagang hindi ka papapigil at nasa puso mo ang pagtulong, sige, mas okay na lang dyan sa p b a, -P -A -R -T -Y -L -I -S -T, at least sports din para sa kabataan ang advocacy nila. Sa party list kasi wala kang kaaway at mas tahimik ang buhay. Mas mapapanatag kami bilang kaibigan. Kapag yan ang pipiliin mong landas at andyan ka, mas masusuportahan kita. Sasamahan pa kita sa kampanya mo. Mag-backout ka na habang may oras ka pa. At parang mas bagay sa iyong tawaging Congresswoman Rosemar. Oo, ang buong pahayag ng motivational speaker. Magkakaiba naman ang naging reaksyon ng mga netizens hinggil dito. Di pa tang tao kung gisto tumulong eskapwa. UN kaya at abot ng kakayahan, wag nang gamiting ang politika. Hindi politika ang problema ng Pilipinas. UN politiko mismo. Galing, idol kita sa ginawa at sinabi mo na yan. Kung diwatang expired sabihan mo din. Kung tunay kang kaibigan suportahan mo siya dahil walang masama sa ginagawa niya. Pastahan tayo si Renden tatakbo someday.